Pros and Ice MotoVlog. So, strike 2 tayo dito kay Vince. Sabi niya, dito na daw siya eh. Ayan, nandito na si Vince, oh. Ayan, starting yan, idol. Ayos. Tapos agawan ni Vince. Nagawan din ng paraan. Thank you, thank you. Ayos ah. So, ang unang naramdaman kong difference ay sa preno. Kasi usually kapag magpreno ka sa harap, tulad nung ginawa kanina sa bike, kapag sobrang hard brake, ang tendency nakadulo na talaga yung fork, or tawag nila dyan naka bottom na. So umaangat yung likod. So ngayon
Hindi na siya umaangat masyado. Kasi na fix na yung isang fork. Napalitan ng oil. Tapos kahit konti may preload na to, kahit konti eh. So pwede naman i-adjust pa yung preload niya ulit. So mas umi-effect yung front brake, tsaka yung diin niya mas okay. Hindi siya sagad agad. So ayun guys, so para sa akin aesthetic mas okay siya kasi black na to. So I mean dark na yun nandito, wala na yung kulay silver na fork cap. Meron din naman na binibentang gold eh, so mga yayamanin gold. Pero mas gusto ko kasi yung black eh, para dark color lang siya. So hindi na natin pa masyado matest ngayon yung preload. Siguro pagka nag-track day na, so maganda na to ayusin. So I think mas okay nga mag-test to sa CIS, kasi sa CIS kailangan pa medyo patigasin yung load. Huli. Dinerecho kasi. Until then guys, salamat din, shoutout kila Vince doon at sa mga tropa na laging tumatambay doon. Ayun, shoutout doon kila Vince, salamat, thank you everyone, cheers.